Alright mga idol, so for this video meron tayong i-bike check yung bike ng teammate natin. Ito si RJ. I-bike check natin yung napakagandang bike niya. So let's go. So yan o, ganda mga idol. Ayan yung owner ng bike, si RJ. So yan o. Kumusta yung training, idol? Mahirap, pre. So, yan. Para saan yung training mo, idol? Sa ronda. Yun, oh. Magro-ronda si RJ. Anong team ka? Team Vantage. Yun. Si RJ Thomas, yung owner ng S-Works. Yan. Abangan natin. So, magpapakitang gilas ka, pre. Depende sa sa ensayo din, tsaka sa performance ko. Yun, oh. Anong masasabi mo sa mga viewers natin? Supportahan nyo na lang yung team namin, Team Vantage, at tsaka salamat sa mga boss namin, Boss Unon, Sir Jed, Kuya Nicky, at tsaka si Kuya Mike. Salamat sa inyo. Yun, oh. Anong aabangan natin sa ronda? Sana matutukan ko si Navarra. Yun, oh. Sa climbs, no? San yung ano mo, yung specialty mo? Hindi ko alam eh. Pero pag ahon, okay naman. Mahirap pero kakayanin ko. Yun. So, climber ka? Depende. So, yan. Si RJ, yung may-ari ng bike. Yun. Yung S-Works niya. Ganda mga idol. Ganda. Yun, oh. Pero ang laki, ano? Size mo to? Sakto lang. Ang laki. Size 54. Matangkad si RJ. Anong height mo? 5'9". Sakto lang yung bike. Ang setup. Oo. Sarap naman mga idol. Sana all. So yan, ibabike check na natin yung bike ni RJ Thomas. Yung frame set niya is S-Works SL5. Yan. S-Works Tarmac. Size 54. Size 54 yung frame set niya. Matangkad kasi si RJ, kaya 54 yung size ng frame niya. Yung seat post Zip SL carbon. Yung saddle niya is Giant. Galing to sa unang bike niya na Giant TCR. So linagay dito sa S-Works niya. Yung sa handlebar size 40. Yung stem is ITM 110. Yung stem. Yung sa group set niya is Ultegra. Yung RD Ultegra 11 speed. Yung crank Ultegra size 50-34. Yung chain ring. Yung sa brake Ultegra din. Yan, yun, oh. Yung STI Ultegra. Yan. 11 speed. Yung wheel set. Ano yung wheel set nito? Wheel set CNC carbon CNC yata to.
Walang tatak, walang brand. CNC. CNC. So yan, CNC daw yung wheelset nya. Yan oh. Yung pedal is 105. 105. Magro-ronda to. Magro-ronda si RJ. Team Vantage. Vantage GMA. Ayan. So yan si RJ yung may-ari ng bike. Ayan oh. Abangan natin sa ronda si RJ Thomas. Team Vantage. So yan, supportahan natin yung team nila. Team namin mga idol. Yun. Yan oh, si RJ. Ang laking tao. Mr. S-Works original ba yan? Oo naman, may serial number dito. So yan. Original. Yun oh. RJ Thomas. So meron ka bang gustong i-shoutout? Shoutout sa mama ko. Mamas ko eh. So yun. Ganda. So yan mga idol. Meron tayong bisita. Si Idol RJ Thomas. Yan. Magra-ride kami. So yun oh. Si RJ. Galing pa ng San Nicolas yan. Binisita tayo. So samahan natin siyang mag-ride. At konting ensayo. Let's go! So yan oh. So nandito kami ngayon sa sa Paway. Sa Paway pa lang kami. Kalalabas lang namin sa bahay. So iikot kami sa Paway Lake papuntang San Nicolas.